Hi guys! Day 41. It's a Wednesday today and Holy Week na. Holiday na, start tomorrow. Dito sa video na ito, kinompile ko na lang yung mga days na pumunta kami this week. It's our 7th week na. And nagpunta kami ng Wednesday, Friday, and of course Saturday, ang sweldo day. Wala masyadong ganap kaya pinagsama-sama ko na lang sila. Kung napanood nyo yung last video, ito yung binuhusan nila last time. And ayan, tuyo na siya ngayon. At ito yung harap, siguro binuhusan nila to nung Monday or Tuesday and okay na rin siya, tuyo na rin. Day 43, Friday, and ito naglalagay si Foreman ng additional na bakal para sa support sa paglalagyan ng windows. At ito yung sa likod, tuyo na yung buhos nila. At ito, yung dalawa naman, naglalagay sila ng plywood o yung forma natin para do sa buhos nung lalagyan natin ng hagdan. Day 44, Saturday, at ito na yung end ng pang-pitong linggo natin. Nag-order muna kami sa iba. May mga nilista na kasi si Forma na bagong kailangan. At sarado pa rin kasi si Colorado today or yung hardware na suki namin. 1 week silang sarado. Nagulat kami kasi mas mababa pa yung presyo nitong bago. Katapat na hardware ito ni Colorado, AM Hardware ang pangalan. Blessing in disguise na sarado yung suki namin kasi nakamura pa kami at binigyan pa kami ng free na pala at mga makakapal na guantes, yung parang may rubber. Yung kay Colorado kasi nanghihingi kami ng free pero once lang kaming binigyan. Ang binigay lang sa amin ay metro at saka yung parang telang guantes. Samantalang itong si AM, sabi niya kada 30 or 40,000 na order, may mga free kami na pwede kaming pumili kung ano. Nakausap din kasi namin yung owner.
Pero itong in-order naming semento guys, mas mahal siya ng 6 pesos each. Yung in-order kasi namin kay Colorado, Eagle Advance, 222 ang isang peraso nun. At ito naman, yung bago is Portland na Rizal Cement at 228 ang isang peraso niya. Maganda daw kasi ang quality nitong Rizal. Ito na guys, yung itsura ng bahay sa pagtatapos ng 7th week natin. Mostly yung paglalagay ng bakal na paitaas yung ginawa nila today. Ito guys, yung nabuhusan na nila yung ginagawa nila kahapon na forma.